Pero ngayon, may maganda kaming balita sa iyo, ha. Yeah, ayan na, nakita mo ako ni KJM. Tingnan mo masyado kayo yun eh. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Ako po si Kuya Mark. Ayan, magandang tanghali po sa inyo lahat. Ako po si Kuya JM. Ito po ang Manoy Efren, Bicolan Vlogger. Bali ngayon, pupunta namin si Kuya Juni at babalitaan na rin po namin sila tungkol po sa, kung natatandaan nyo po yung check-up na gagawin natin para kay Baby Tinay, malaman na po natin kung ano po talaga yung behavior niya. Opo. Magpapakonsulta po tayo. Bali, nag-down na po kami ng 2,000. Yan, down na kami ng 2,000. Partial pa lang. Yung kabuuan pagkatapos na po ng consultation. Bali, ang mangyayari po, face to face po ito na gaganapin dito sa my clinic. Tapos, update na lang po namin kayo kung ano po sasabihin ng doktor. Kasi bawal po mag-video rin sa loob ng clinic dahil na rin po sa privacy, siyempre ng mga ibang bata, may condition po ng kanilang ano, kalagayan. So ayun, babalitaan na lang po namin kayo kasi sasamahan na lang namin sa loob si Kuya Juni kasi para di man kasi maintindihan lahat ni Kuya Juni yun, para nakaalalay na lang po kami sa kanya. Ayun, so, shout out po kay Sir Marshall Eugenio ng yan. USA po. Sir, thank you po, napakabait niya ni Sir. Siya yung ano, nagpadala sa atin para napachikapan si Tinay, Baby Tinay. Yes. Maraming maraming salamat po Sir Marshall Eugenio, stay safe po and God bless po sa inyo. Yan. So, yun lang po. Papunta na kami kaila Kuya Juni at update namin siya sa mangyayaring check-up kay Tinay. Tara, samahan niyo po kami. Stay safe and God bless. Yung panahon ngayon, mamayang hapon, uulan na naman ito. Pag umulan, baka initan. Bilang uulan, inabutan tayo. Kaya mukha na naman tayong nalipasan. Ayun, si Kuya Juni. Kuya Juni, gandang tanghali. May aso. Nan tayo. Kamusta kayo? Hindi naman nangangat 'to. Maliit lang. Ano ka lang? Uy, mala, nandito si Franco. Ano Franco, kamusta? Anong latest? Ito, surprise ito lagi pag nandito eh. Tuloy na kami ha, makikidaan. Doggy, ayan, mabait naman. Hello Tinay, kamusta? Patulog sir. Kamusta ang buhay-buhay po Kuya Juni? Ayun sir, ako po sir. Ganito. Kahit po eh. Ayun silang pamilya. Anong ginagawa mo ngayon Kuya Juni? Wala ba sir ito? Patulog ng bata sir. Patulog? Gaya pa rin ng dati? Paulit-ulit lang po ano? Walang pagbabago ba sir? Ano sir, ano kay Juni, ang ano, balak mo na? Inuno ko na kay sir yung sabing ano, ang balak ko sana sir kay ito, ano, sa ano baga sir, yung sa damit na lang sir. Para ay, oo, napanood ko yun. Sa Shopee baga sir, kasi marami dito mga kabataan na nagkuha ng damit sa Shopee baga. Ma-order, para magiging reseller ka, gano'n? Kaya sir, ang sasabdaan sa isang t-shirt na tutubuin baga. Yung mga clothing mga sir yung damit. Clothing line? Marami kasi dito sir na yung gamit doon. Mga kabataan? Mga kabataan yung mga bibita mo sa kalila. Mahalagang 450. Tutubuan mo na lang? Tutubuan na lang sir. Yun ang ano ko sana. May experience ka sa ganun kayo yun eh? Maano naman lang yun sir. Madali naman lang ano yun. Di yung sir pag ano kahit si Tinay may sama-sama ko. Maglalako. Paano yun order ka sa online? Sa ano? Sa Shopee nga sir. Kasi pagka-order sa yun, cash on delivery yun. Kailangan may bibigay ka din na pang cash. Napag-usapan na namin sir yung pinsang ko kasi siya may cellphone siya. Kasi siya mahilig siya mag-order sa Shopee ng mga damit. Baka yung pinsang mo lang mahilig doon. Hindi sir. Uutangin sa'yo. Di man. Nagantalo nga sir yung mga barkada nung anak ko kung kailan sa iko lang akong puhunan, paano pa kung nakakuha niya. Pag mayroon na lang, makikita niya. Yun ang bahala ko sana sir, kahit sa pang-araw ako mapasimak ba. Kung sakali, magkano ba abutin ng mga ganong puhunan? Ay, ano sir, yun lang di ko alam sir. Kung magkano.
Kasosyo mo yung pinsan mo. Hindi sir, siya lang mag, ano, mag-order kasi para sa iyo. May cellphone siya sir, may touchscreen siya. Siya maano sir. Tapos ako na lang mapili sir kung ano mga kulay ng damit. Itim, puti kung ano. Kasi may magkuha sir yung Shopee. Kasi dati sir, yung pamangking ko nagang ano din yung Shopee, natigil na sir. Nag-alis siya kasi sir ay nagtrabaho sa Laguna. Ah, yun ang dating ginagawa niya? Oo, napunta rito yung mga kaibigan niya, napunta rito. Lalo kung alam na may damit siyang minibinta, napunta rito sa bahay. May nakuha ang dalawa. Isa, nakuha. Mahilig kasi sa mga kabataan dito si sir sa ano. Daming kabataan dito sa kanila eh. Ganyan kami mga kabataan. Mahilig sa mga ganyan. Wala ka na sa kabataan. Ayan ko man sir, di man mahilig yun sa mga damit na mga mamahal. Sila man lang. Yun sana sir, ano ang kumunat sir. Kung sakali, Kuya Juni, makapag bigay kami sa inyo ni Kabarangay ng ganung puhunan, may papangako mo ba na pagpupursige mo yung ganung hanap buhay? Siyempre, sa ngayon, hindi ka makapaghanap buhay. Kaya hindi mo nga maiwan itong anak mo. Ngayon, paano? Ang bawa, andyan na yung puhunan. Ganyan pa rin si Tinay, siyempre, di ba? Paano mo ayusin? Kumbaga, paano mo makapalakad na maayos yung negosyo? Madali man lang, sir, yung pag nasa akin na sir ang damit, kahit pag ano, may lalakad ko dyan sa kabila dyan. Sa, iikot mo. Oo, kasama ko siya mo doon sa mga binata dyan, sir. Kasama mo si Tinay. Oo. Kahit kasama ko si Tinoy. Ang pinupunto mo kay Juni, nakakapaghanap buhay ka na, naalaga mo pa yung anak mo. Kasi nga dapat nga yung balak natin noon na isda. Kaso nga lang dapat maaga sa Pandawan. Ang hirap kasi madaling araw. Ano, sayo ko nga kay Sir Efren na ano, kasi matagal ba nakapunta kayo rito. Kumisan sir, wala na kami pansay. May maghihintay pa rin kami kay Sir. Kahit wala nang pansa, ingay kung meron naman sir pag ano hang kahit kunting tubo sir, pili na yun. Pangkain-kain. Ang dahilan nung kay Juni, kaya kung bakit pinupush ka na namin noon pa na. Maghanap po. Noong nabubuhay pa si Ate Melody. Yeah, sir, kasi doon sa ano eh, sa pamangking ko sir na ano, na nag-order kasi siya, kasi kung mabuti pa. Marami nagang punta rito na nagang kuha sa kanyang damit. Yung nandyan nga kahit ba ano, kahit itan rin na bilhin damit sa ano sa Shopee, yun nandito yun, nagtatrabaho si Ali sa contraption. Yung contraption yun. Basta kumpala rin po tayo, Kuya Johnny, kung ano tayo. Na ganun yung gusto mong hanap buhay. Basta ang ano lang naman sa amin, Kuya Johnny, once na magbigay kami ng puhunan, siyempre, yung mga nagbibigay naman sa atin ng ano, tumutulong sa atin, pinaghihirapan din nila yun. Sir, alam ko, mga tumutulong sa atin. Kumbaga kasi, yung mga tumutulong sa atin, tatrabaho pa sa ibang bansa. Pinagpapaguran nila, pupuyat sila, papakapagod. Halos wala silang pahinga para lang makatulong sa mga kagaya nyo. Darating naman baga sir, ang amyanin dito sa amin. Naghirap na naman baga, ayun sana, kahit papano. Nakakakuha akong pambigas doon sir. Kapag panghihayap kami sa inay. Sige Kuya Juni ha. Pero ngayon, may maganda kaming balita sa'yo ha. Yeah, ayan ha, kita mo yung hawak ni Kuya Jim. Tingnan mo masyado Kuya Juni. Saan yun sir? Maduduling man yun. Saan yun sir? Bali nakapag-down na tayo. 2,000. 2,000 para kay Tinay. Ngayon, may schedule na si Tinay. Dadali natin si Tinay sa August 17. August 17. Lista mo na sa kalendaryo mo ha. Bilugan mo ang 17. Mm-hmm. Sir. Check up. Makapating ng katinay. Kaya ang mangyayari, sa August 17, maagap. Anong oras? Mga 8 to 9. Dalawa daw kasi, 8 to 9. Pag hindi siya pumasok sa first batch, 11 to 12. Dalawang batch. Pwede siya doon sa dalawang batch na yon. Doon na tayo sa ano? 8 to 9 mas maaga. Anong araw ang 17? Miyerkules. Miyerkules. Lunes kasi ano. Ang Lunes ay 15 ay. Di ang Martes ay 16. Ang Miyerkules ay 17. Ang sunod? Hindi, ang 17 lang tayo. Ah, ganun ba? Baka mali to. 17. Dali 17. Bilugan mo na ko yung Junior. Tapos ang mangyari niyan,
Doon na lang din kayo mahintay. Ano? Doon na tayo magkita. Tapos yung tricycle, ano? Paano yung tricycle? Kukontratahin na lang natin. Ano? Okay, pwede kang mag-commute, malapit lang naman. Kasi diba, alam mo bayan yun? Lang naman. Ay, di niya alam. Bibigay ko yung address sa iyo, tapos yung contact number ko para hindi ka na malito, ha? Bibigay ko yung pangalan ng clinic kasi alam na ng mga tricycle driver 'yun eh. Ililista ko yung pangalan ng clinic tapos yung katabing clinic para hindi na malito yung driver. Doon na tayo mag-aantayan, ha? Para mapatingnan na natin si Tinay. Gaano pa lang nito, sir? Gagaling pa lang nito sa lagnat. Nilagnat dalawang araw. Uso talaga ngayon? Uso talaga ngayon. Kaso ngayon. Alam mo, ako din. Kagagaling ko lang din. Sir, din diba? Saan? Sa bahay. Sir, diba? Tinarangkaso rin daw. Lahat kami. Uso talaga ang trangkaso ngayon. Kaya doble lahat ingat. Lahat kami, ano, narangkaso. Sa akin lang ang kakaiba ang nangyari. Grabe yung nangyari sa akin kasi. Ano? Ha? Narangkaso ko, pero kain ako ng kain. Mas maigi yun. Yung iba kasi walang gana. Shout out kay Tita Kura. Yan. May sakit pala si Tita Kura, ikain ang kain. Salamat tayo kay Sir Marcial Luenyo. Oo, kay Sir Marcial Luenyo. Ito si Sir. Si Sir Marcial, matagal na itong tumutulong sa inyo. Noong buhay pa si Ate Melody, nung bago pa lang siya tinutulungan ni Kabarangay, nandiyan na sa inyo si Sir Marcial. Hindi po, Sir Marcial. At padala siya sa atin. Ngayon, para ma-check up si Inay. May schedule na natin. Ngayon, may schedule na. Sa August 17. 17, magkikita tayo doon. Ano-ano, mga tricycle ka? May nakausapin ka ng tricycle? Anong-ano? Mahanan ako dito sir kung gusto yung tricycle dyan. Markela. Dito na lang kami sir. Maganda na para ano, sundot at hig. Dito na lang sir kung gusto yun. Tapos doon na tayo magkikita. Consultation yun para malaman na natin kung anong behavior, klase na behavior na meron si Tina. Ano? Pero sana maging maayos. Sana late bloomer lang, sinasabi ni Kuya JM. Ganyan ito ako kasi, late bloomer ako. 10 taon na kasi ito si Kuya JM before nagsalita. ako po yung late bloomer talaga ako. May mga ganun talaga kayo, Juni, ha? Hanggang ngayon, di pa ako na-bloom. Sana maging maayos yung resulta ni Tinay. Pero nakikita ko naman siya para may pagbabago man sa kanya, ano? Talagang, kailangan mo lang siguro siya. Minsan, halubilo mo rin sa ibang tao. Para na de-develop din yung ibang kaalaman niya. Ano, sir, pag nag-ano kami dyan, nahalubi siya sa mga kabataan. Tama. Siya lang, makulit lang siya, sir. May ganun talaga. Yung nagampang dura. Yung iba kasi, yung iba hyper, may mga ganun talaga. Kaya inaano ko agad siya na hindi siya makaano doon sa mga ano. Saka masaktan siya ng ibang bata. Baka masaktan baga siya. Tapos marunong man siya siya utusan. Nakutusan ko yun. Nakaintindi mo yung siya utusan. Pero mas maigi na rin mapacheck up natin para sigurado tayo. Ano? Yan lang kayo, Juni, ha? Babalik na lang kami ulit dito sa inyo, ha? Mag-iiwan ako ng address para hindi ka na maligaw doon, ha? Tapos sabihan mo kami kung anong oras ka pupunta. Ang unang batch, 8 to 9. Na umaga. Mas ang maigi, sunod, 11 to 12. 11 to 12 ng tanghali. Mas maigi bago mag-alas 8 yung nandun na, ano? Ganun na lang kayo, Juni, ha? Basta sa 17. Mga alas 8 ba punta na kami, sir, doon? Before, baka nandun na kayo. Bago mag-alas, kasi 8 ang simula, 8 to 9. Hindi ko mga 7, ano? Ah, magan. Agapan na lang namin. O, una na kami kay Juni, ha? Marcial, thank you po sa ano sa tulong. Magpapagamot kay Tinay. Sir, mabuti rin malaman yung kung ano Tinay. Sige na kayo, Juni, ha? Ingat kayo lagi, ha? Prangko, ha? Huwag magagala, ha? Ingat kayo lagi kayo, Juni. Bye-bye na. Bye-bye.